Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang profesional. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Binangga, binombo ng tubig, hinarang at minsan ay sinilaw pa gamit ang isang laser. Iyan ang madalas na ginagawa ng mga barko ng China sa ating mga bangka at barko na maghahatid lamang ng supply para sa ating tropa na nasa BRP Sierra Madre. Bakit nga ba ayaw ng China na makarating ang ating mga tauhan sa kinakalawang na barko na ito na nakahimpil sa Ayungin Shoal? Ano nga bang meron sa barkong ito at maaari nga kayang maging dahilan nito ng mas malaking tensyon sa pagitan ng China at ng ating bansa? Halina't sabay-sabay natin itong alamin. Ano nga bang ginagawa ng BRP Sierra Madre at bakit ito nakasadsad sa Ayungin Shoal? Sadya pa lang isinadsad ang barkong ito sa West Philippine Sea. Ang BRP Sierra Madre ay isang kinakalawang na World War II warship na nakahimpil sa Ayungin Shoal noon pang 1999. Ang barkong ito ay isinadsad dito ng Pilipinas upang maging palatandaan na ang Ayungin Shoal ay sa atin at hindi kaninumang bansa. Ito ay nagsisilbing outpost natin na sumasagisag din sa ating sovereign rights. Lulan sa barkong ito ay ang mga kasundalhang Navy na nagbabantay sa ating teritoryo. Puro kalawang at tatad ng butas na napakayaman naman sa kasaysayan ang BRP Sierra Madre at malamang na mas matanda pa ito sa ating mga lolo at lola. Ang BRP Sierra Madre ay orihinal na ginawa ng Missouri Valley Bridge and Ironworks sa Evansville, Indiana noong 19 ng Setyembre 1944. Isa lamang ito sa 1,000 mga landing ship tank na ginawa upang magserbisyo noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Ilang araw lamang ang lumipas nang una itong naglayag mula sa Mississippi River patungo sa New Orleans na kung saan opisyal itong kinomisyon noong 22 ng Nobyembre at si Lieutenant Colonel J. Rudin ang naging commander nito. Naglayag ito sa Pasipiko at inubos ang panahon ng pananatili sa karagatan habang karga ng mga supply patungong Eniwetok, Okinawa, Lashima, Ulithi, Guam at iba pang base ng Amerika dahil sa nalalapit na pananakop ng bansang Japan. Naglayag ito para sa Amerika noong 11 ng Disyembre 1945 at nadikomisyon at pinagpahinga muna noong 8 ng Hulyo 1946. Ang BRP Sierra Madre na may sukat na 100 metro ay dumaan sa dalawang giyera. Una itong pumalaot bilang USS Landing Ship Tank A-21 noong taong 1944 sa World War II. Habang ang BRP Sierra Madre at ilan pang mga landing ship tank ay naka-reserve at hindi inassign sa Maritime Sea Transportation Service o Shipping and Control Administration sa bansang Japan, taong 1955, binigyan ito ng pangalang USS Harnett County at ginamit bilang helicopter gunship base sa Vietnam War, ayon yan sa United States Naval Institute. Muli na namang nagamit ng bansang Amerika ang naturang barko matapos ang halos isang dekada. Ang naging buhay noong mga panahong iyon ng BRP Sierra Madre ay medyo naging mahirap pero kapaki-pakinabang. Lula nito ng maraming mga tao na nagtatrabaho sa nasa 328 feet long nitong sukat. Ang mga crew ng Harnett County ay naging tanyag sa 2 taong pakikisama nila sa Game Warden hanggang 1970. Kaya naman nakatanggap ang mga crew nito ng 2 Presidential Unit Citations para sa kanilang extraordinary heroism. Bukod dito, ang mga crew ng Harnett County ay nakatanggap din ng Battle Stars at 3 Navy Unit Commendations dahil sa kanilang mahusay na serbisyo sa bansang Vietnam. Taong 1969, ang Harnett County ay naging patrol craft tender at nalipat sa Republic of South Vietnam sa ilalim ng probisyon ng Military Assistance Program noong 12 ng Oktubre 1970. Noong panahong iyon, ay tinawag naman itong Maido na nakapagligtas ng 1,000-1,000 mga tao. Ang Maido ay nagserbisyo sa South Vietnamese nang hanggang 1975. Noong bago matapos ang Abril noong taong iyon, nanganib ang maraming bilang ng mga sibilyan at opisyal ng South Vietnam at ng Saigon. Noong magsimula ng bumagsak ang Saigon, ang Maido ay nagsakay ng nasa halos 3,000 mga refugees at naglayag upang makatakas.
mula noon ay hindi na ito muling nakabalik sa bansang Vietnam. Kasamang naglayag ng Maido ang nasa 31 mga South Vietnamese Navy ships na may sakay na mula 30,000 hanggang 40,000 mga tao. Sa kabutihang palad ay ligtas namang nakapaglayag ang barko sa kayang libu-libong mga tao. Naging delikado man para sa kanila noon ang paglalayag, lalo na sa pagsusuplay ng mga pangailangan ng mga tao sa barko, naging maayos at payapa naman ang lahat. Sa naging kasunduan ng mga opisyal noon ng Pilipinas at ng gobyerno ng Vietnam, pinayagan ng ating gobyerno na makadaong ang Maido at ilan pang mga South Vietnamese Navy vessels sa Subic Bay upang magdiskarga ng nasa libu-libong mga refugees. Noong panahong iyon ay muli na namang napasa ilalim ang Maido sa kustodiya ng Estados Unidos. Nasa mahigit sa 100,000 mga refugees na ito ang nanatili sa Amerika bilang panibagong buhay na parte ng mas pinalawak pang Indochina Migration and Refugee Assistance Act. Taong 1976, matapos ang gyera, napasa atin ang barko at una itong pinangalanan bilang BRP Dumagat AL-57 hanggang sa pinalitan nito at pinangalanan ng BRP Sierra Madre ng Philippine Navy na isinunod sa pinakamahabang bundok sa Pilipinas na malaki ang tulong sa tuwing magkakaroon ng bagyo. Noong taong 1999, nagdesisyon ng Philippine government na sadyang isadsad ang Noy umaandar pa na BRP Sierra Madre sa bakuran ng Ayungin Shoal para magsilbing permanenteng poste ng militar. Ang BRP Sierra Madre ay isang kinakalawang na World War II warship na nakahimpil sa Ayungin Shoal. Kumbaga, para tayong nagtayo ng outpost sa gitna ng karagatan. Ito'y bilang sagot na din sa ginagawang pagtatayo ng China ng mga istruktura sa Mischief Reef. Noong nakaraang Agosto ng nakaraang taon lamang, hinarangan at binombahan ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas na maghahatid ng supply sa mga tropa natin na nasa BRP Sierra Madre. Kaya naman kalahati lamang ng pang-isang buwang saan ng supply ng pagkain at tubig ang nakaabot sa ating mga sundalo roon. Ayon kay Philippine Coast Guard Spokesperson Commander Jay Tariela, nag-deploy sila ng 2 vessels upang mag-escort sa 2 supply boats na may mga kargang provisions of food, water, fuel at iba pang basic necessities para sa mga Navy personnel natin na nakatira sa BRP Sierra Madre na nakahimpil doon sa Ayungin Shoal. Dahil sa mga dangerous maneuvers at water cannon firing na ginawa sa kanila ng Chinese Coast Guard, nabigo ang isa sa 2 supply boats na ma-deliver ang kanilang 2 supplies sa BRP Sierra Madre. Mahalaga para sa atin ang barkong ito na manatili sa kung saan man ito nakadaong ngayon. Bukod sa may tuturing itong antigo at alaala ng kasaysayan, simbolo din ito ng ating pagiging isa upang ipagtanggol ang ating teritoryo. Nagsisilbi itong palatandaan na kailanman ay hindi tayo susuko at hangga't naroon ang barko na iyon, nangangahulugan lamang ito na sakop natin ang bahaging iyon ng karagatan. Siyempre, dito gigil na gigil ang China. Para kasi sa kanila ay teritoryo nila ang bahaging iyon ng karagatan kung saan ang BRP Sierra Madre nakahimpil. Sa isang privileged speech ni Senador Jinggoy Estrada noong mga nakaraang taon, ang pagkakasadsad ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong panahon ng administrasyon ng kanyang ama na si Joseph Estrada ay isang malaking simbolo ng katatagan ng Pilipinas at hindi isinusuko ang mga bagay at ari-arian na para sa atin. Isa itong klase ng paninindigan na bagamat maliit lamang ating bansa ay patuloy itong makikipaglaban at handang dumipensa kung kinakailangan para sa mga bansang kagaya ng China na nais ang kinin ng ilan nating mga teritoryo sa South China Sea. Kasunod nito ay nanindigan din sa Estrada na hindi nangako ang Pilipinas noong panahon ng administrasyon ng kanyang ama sa China na aalisin nila ang naturang barko sa bakuran ng Ayungin Shoal. Magpapatuloy pa rin ang ating puwersa na magdala at maghatid ng supply na kailangan ng ating mga tauhan sa Ayungin Shoal. Marahil kinakalawang na ang BRP Sierra Madre, subalit ang kalawang nito ang sumisimbolo ng ating matagal ng pagkakaisa at paninindigan para sa ating nasasakupan.